po sa inyong lahat. At saka good afternoon, good morning, and good evening kung saan man mundo kayo. So ayun, kumusta po ang lahat? Sana nasa mabuti po tayong kalagayan lahat. Hope we are all in good health and safe from COVID. Ayun, so kauwi ko lang, galing sa labas. At alam nyo, may chichismis ako. Kasi noong Saturday, this last Saturday, in-announce ng president dito na pwedeng lumabas ang mga bata, children with their parents, guardians, ayun. So, nung naglalakad ako kanina sa labas, nagpa-check up, pangalan nito. Ang daming mga bata, wala pang mask with their parents. Kaya iniisip ko, bakit yung mga musmus pa ang pinalabas? Eh di ba dapat sila ang protektahan? Kaya iniisip ko, maswerte pa rin tayong mga Pilipino. Kasi, hindi nagpupolitika ito sinasabi ko lang yung observation at saka pinag-compare ko. Kasi ang presidente nating si Mr. President Duterte ay may malasakit talaga sa tao compared dito. Kumbaga dito, hindi naman sinasabing wala akong pakialam, pero malalaman mo yon sa kanilang mga actions na wala sila talagang, kasi dito late action ang ginawa nila dito noong meron ng umpisa yung COVID, kaya malala talaga dito. So ayun, kasi sa Pinas, di ba, pinagbabawal ang mga lumabas, lalo ng mga bata, matatanda, kasi sila ang pinoprotektahan, ayun, pero yung mga matatanda sila ang, ewan, basta ganun. So gayon, masabi ko lang, maswerte tayong mga Pilipino at mayroon tayong presidenteng talagang tunay nagmamalasakit sa ating sa mamamayang Pilipino. So ayun, yun lang maiano ko. At saka, ganun lang, sana safe na lang tayong lahat. Gawin na natin umpisahan natin sa ating sarili para matapos na to. Ayun. So, in today's video, tama na yun sa mga politiko, mga ganun. In today's video, gagawa ako ng isang masarap, easy to prepare, isang vegetable soup. Ayan. So, bago nating umpisahan, sana pa yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and like below. At saka pakipindot din yung notification bell para pag meron akong new videos, ma-notify kayo agad. So, thank you very much po, and God bless sa lahat. So, umpisa na natin magluto ng soup, veggie soup. So, coming up! So, this is our ingredients. Parsley, carrots, zucchini, onion, garlic, potato, and sweet peas. So, ayan. Ang ating gawin nating soup, vegetable soup. So, that's it. This is our ingredients. At alam nyo, may naisip pala ako. May tips ako kasi based sa experience ko ito. Based sa mga experience, kasi si Kuya hindi kumakain ng vegetable. Kung mga family members niyo ay hindi kumakain ng mga ganon gulay, pangalan nito, gawa kayo ng mga twist, kagaya ng pag hindi sila kumakain ng yung mga carrots, ganon, cabbage, gawan nyo ng twist. Ihalo nyo sa mga gustong-gusto nilang mga food. Ayun, paunti-unti lang para huwag ipahalata, para unti-unti magugustuhan nila. Lalo ng mga bata, sanayin natin silang kumain ng mga vegetable, ganun. Kung gusto nila ng mga smoothies, mga ganon, ihalo natin yung mga prutas na ayaw nila, tsaka yung mga, kumbaga,
smoothie sa mga prutas, yan, ganun. At saka yung mga gawin natin yung mga smoothie na, kasi mayroon ding smoothie na mga vegetable, kagaya ng carrots, ganun, mga pipino, ihalo natin, ganun. Basta gawin natin mga twist ba, para gawin natin ng paraan, paunti-unti para masasanay sila sa lasa at magugustuhan nila. Kagaya ni Kuya, ayaw niya talaga, lahat-lahat ayaw niya, pero ginawan ko siya ng paraan, paunti-unti, parang hindi ko ipinapakita, pero hinahalo ko, tapos yun, unti kumakain na siya, yun. Ganun yun. Tips lang ba? Tips. Yan. So, ayun, para lalo sa mga batang mga masakitin, kailangan nila yung mga talagang masusustansyang mga pagkain. Hindi yung mga canned goods, yung mga frozen foods, kasi talagang pangit yun. So, ayun. Mga tips lang. Ganon. Isa natin yung onion natin. At saka carrots. Igisa natin muna itong onion. Yan. Para magkaroon siya ng bango. Yan. At saka itong garlic. Gisa natin ng konti. Yan. Okay. Pwede nyong hindi igisa, pero mas maganda kasi mas mabango siya pag ginisa mo. So, ayan, gisa lang ng kaunti, magiging brown a little. Ayan. Okay. Tapos, itong kasi ikisin natin para medyo maano yung smell niya. Yan. Okay. Ito. Slice natin itong zucchini. I already washed it a while ago. Itong carrots. Yan. We peel this one. Our ingredients only is potato, zucchini, carrots. If you want to add more other chickpeas also can be. The chickpeas, yan. Okay, that's it. Okay, and I will add this one. That's it. So this is our ingredients, and now we will cook it. Cooking, we put 1.5 cup of water. 1.5 cup of water to boil this one, and later on we will add milk. So that's it. We just put together. That's it. We come to boil until it will be tender. That's it. Cover it until it will be tender. Yan. It's already boiled. Put
will add this one, the one that we soaked a while ago. Okay, that's it. We will wait until it will be tender. So, ayan. Luto na siya. Okay, luto na siya. We will put here a little so that we will grind it. Ayan. Okay. We will grind it. Hindi ko na isasalin. I don't need to put in another container for another more washing. No need. So we will grind it. So we will return it again to the fire to make it boil. Yan. And now we will add pepper powder. We will add salt. Okay, and let's put to boil. That's it. And if you want a little bit spicy, you can put a little chili powder. See, ito, it's so creamy. Okay. Our vegetable soup. So creamy. Look. And we will add our croutons. If you cannot find like this, you can buy, you can make your own croutons. Leftover bread. Okay, that's it. So that's it. If you want decoration, you can put it like that. So that's it, our vegetable soup. Yummy and delicious. Delicious and nutritious, of course.